Medyo madilim. Hmm. With Oppo Reno 7 series, I'm free to express. Alam, magpapas video ko si Papa. Naka-live ako. Pearl's World, Miguel Love, shout out Lalabs. Ayan, may sound back. Ay, may ano ko music. Ay, walang music pala. May sound ba? Ayan, kasiksi, oy. Nasa Pinas ako, Lalabs, Pearly. Mas mainit dito kasi sobrang init. Sobrang init. Walang sound. Ayan, wala pa bang sound? Wala talagang sound. Kasi wala nga music. Pero yung mic ko meron. Jing Lalab, Miguel Love, shout out. Mainit nga ang init dito. Tingnan mo yung electric fan ko. Miguel Love, shout out. Tos, Jing Lalab, Miguel Love, shout out. Meron mic pero walang music. May sound Ayan, 5 million daw si Miguel Love, shout out. 6 million daw si Miguel Love, shout out mga lalads. Wala pang music, hindi ko pa naayos. Hindi pa naayos ni host. Hindi ko pa nalalagay yung mga music. Nakauwi ka na, host. Oo, nandito na ako lalab sa Pinas. Ng isang araw. Matagal akong di nagilis kasi walang internet. Nagpakabit pa ako. Ayan, Jing Lalab, Miguel Love, shout out. In-upload ko nga yung ano ko yung biyahe ko kaso lang mali ng date. 2017 na ilagay ko pala dun. Ayan, palablab, my friend, my premiere. Buti nakauwi ka na. Oo, lalabs. Nilmar, Miguel Love, shout out. Nilmar, lalabs. Nilmar, Miguel Love, shout out. Oh, ano, uwi ka na rin. Uwi ka na rin, ano, Jing Lalabs. Nilmar, Miguel Love, shout out. Nilmar, Tamsak host. Don PH, Miguel Love, shout out. Ayan, Don PH, Lalabs. Kailangan natin kumita ng pera kasi yung pera puro palabas. Ayan. Ibarona Vlog, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan. Ayan, salamat sa patamsak. December host, God's will. Ayan. Ayan, mag-vlog ka na lang, Lalabs. Pakabit ka ng internet sa bahay mo. Din maghapon ka lang nandyan sa computer mo. Iwan ko na lang. Hinanit dito, host. Mahina din naman dito lalo na pag umuulan. Wala. For good ka na, Sisi. Ayan. Oo, for good. Pahinga muna. Inshallah, next year, abroad uli. O, ganda naman ng makeup mo, has. Looks younger. Looks younger talaga. Yeah, Barona Vlog, Miguel Love, shout out. Ayan, 10 million in daos, Miguel Love, shout out. Ayan, sim tayo for good na. Ayan.
Ayan, Perlis, mag-ano ka na lang, mag-vlog. Pakabit ka rin ng internet. Don PH, Migalab, shout out. Don PH. Cherry May Kalibo, Migalab, shout out. Cherry May. Ayan. 8 million and dollars, Migalab, shout out. Na all for good na. Ikaw ba Don PH? Nasa abroad ka ba? Ha, kaya nga Sisi. Ayan, katulad sa akin. Ayan. Pakabit ka lang ng internet. Ayan, maghapon ka lang dyan mag-live. Iwan ko na lang kung di ka kikita. Palablab, ayan, from Pearl's World. Patamsakan natin, lalabs. Nilmar Miglab, shout out. Pag may ulan, walang internet. Mahina. Tamsak po, ayan, my love, Miglab, shout out, my love. 8 million in dollars, Miglab, shout out. Mag-music ba ako? Pangit kasi walang music. Boring lang music. Mag-music na lang. Ha, sana all for good na. For good na, Jingla Labs. Pahinga muna tayo sa work. Puro na lang work. Minsan kailangan din natin mag-relax. Inshallah, malay mo. Malay mo, lumaki yung kita natin sa yob. Hindi na tayo mag-abroad. Wala din music pag nag-giles ako. Ayan. Wala ganito eh. Yung dating ano ko, wala eh. Yung computer ko nandun pa sa abroad. Yung ginagamit ko dati. Ayan, Sisi, hindi ka na bumubulong sa amin kasi wala nang tulog sa tabi. Wala nang tulog. Ano ma? Ano ma? Si mama, minamartis ako eh. Nagbablog ako. Ayan, Sisi, hindi na daw ako bumubulong. Oh, di na ako bumubulong kasi wala na yung katabi kong ano, bruha. Yung nigrang bruha pa na i-complain sa may-ari. Dito eh, wala pa naman tulog. Mamaya pa sila matutulog. Di na nga daw sila nakapanood ng TV dahil sa akin eh. Hindi na sila nakapanood ng TV. Paano sila mapanood ng TV? Nagbablog ako. Magka-copyright tayo niyan. Ayan, Pearl's World, dating dikit, tamsak dan po from My Love TV. Mahirap nga dito sa abroad, mag-vlog. O lalab dito, nag-vlog ako kahapon. O, so relax din, di lang puro work. Kaya nga tama. Jam Orosa, may galab shoutout, hello po. Ayan. My Love OTW, hina ng net namin kaasar. Kailangan mo nang ipa-upgrade yan, Nilmar. Ito bagong kabit lang. Bagong kabit lang, lalabs. May nag-message. Jam Oro sa official nagbaba ng bahay. Ayan, may galab shout out, Jam Lalabs. Pag naamoy ko yung kanin dito, parang nagugutom na naman ako. Ang sarap ng mga pagkain ng Pinas. Mag-ready muna, dinner host. May galab shout out po sa lahat from Jing TV. Sige, Lalab, ibaba ko na lang yung bahay mo, Lalab. Hindi pa kita nalibibisita. Medyo busy-busy pa kasi. Ayan, Manaylor, may galab shout out, tamsak po. Manaylor, may galab shout out po, Manaylor. Ayan, Manaylor, may premier din. Miho, sige, baba natin yung bahay mo, lalabs. Baba rin natin yung bahay mo. Ayan, patamsak po ako sa nakapin. 6 million in dollars, may galab shout out. Ayan, tamsakan natin si Pearl's World, mga lalabs, nakapin. 10:30 ako nag-LS host ng umaga. Sige, kasi yung LS ko kanina, nag-10 ako eh. 10 ako natapos. Depende minsan kasi burn out eh. Ang hirap ng internet dito sa probinsya. Daming problema. Ayan, Pearl's World, bagong dikit sa'yo. Maulan kasi dito kaya hingina ng net. Dito rin, lalabs, kagabi, nagtry akong mag-live ng ganitong oras. Panay ikot-ikot-ikot. Wala rin connection. Namatay kahit nag-TikTok ako, wala. Walang nangyari.
Ganun din dito mahina pag maulan. Ayan, tamsak lalab Pearly. Yung iba ayaw may music na boring. Ayan, Nia Barona Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, tamsak na ako lalabs, Pearly lalabs. Iba ko yung bahay ni Jing. Jing TV channel, tamsak dan po from my love. My love will see you through. Jing lalabdan daw po sa'yo si My Love TV. Pabalikan na lang lalabs, maraming salamat. Ayan, meron palang premiere si si Jeng. Ayan, 3 million in daw si Miguel Love, shout out. Mag-music nga tayo. Nang di tayo na boring. Mag-music tayo. Haki Ukaklalab, Miguel Love, shout out. Haki, hi. Miguel Love, shout out. Haki Lalabs, thank you so much. Haki Ukak, thank you Lalabs. Ayan, Iya Barona vlog dan pasukli na lang si My Love Lalabs. Iya Barona pasukli. Ayan mga lads, palablab naman pa ako sa premiere ni Jeng. Ayan. Binaba ko po yung kanyang bahay, si Jeng. Palablab naman Lalab sa premiere ni Jeng. Mars Channel Lalab, Miguel Love, shout out. Mars. Parang hina ng music, no? Oh my gosh, nawawala. Leonardo DiCarpio, Miguel Love, shout out. Leonardo DiCarpio, ayan, bigyan kita ng jacket Lalabs, wait lang. Bigyan ng jacket, wait lang Lalabs. Mabagal kasi itong na to, yung mouse, kainis. Ayaw gumana. Ayan, meron ka ng jacket, Leonardo DiCarpio. Miguel Love, shout out. 5 million in daos, Miguel Love, shout out. 5 million. Mars Channel, nagbaba ng bahay, Mars. Ayan, si Mars Channel, nagbaba ng bahay.
Mga lalas, palablab naman pa ako, Pearl's World. Ayan. $6 million in Daos Miguel Lab, shout out. Leonardo, meron ka ng jacket, lalabs. Na kayo kay Pearl's World, mga lalabs. Na po kayong magtamsak. Yan, Pearl's, idikit ko to sa'yo, lalabs. Mars Channel, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, palablab naman ako kay Bicula ng Oragon. Ayun, Pearl's World, nasa bahay mo ako, lalabs, oh. Pearl's World. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, Bicula ng Oragon, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Palablab po ako, video ko po yan, mga lalabs. Si Bicula ng Oragon. Ayan, Pearly, dinikit ko to sa'yo, Pearly, lalabs. Ilan na kayo nakapin, mga lalabs? Nakapin, palablab po kay Pearl's World. Patamsak po ako sa kanyang premier, mga lalabs, Pearl's World. Ayan. Ayan, si Jing po may premier, mga lalabs, si Jing. Ayan, patamsak po ako nakapin, mga lalab, Pearl's World. Harang, ayan, salamat lalab sa paharang. My love Dan Sukli from Pearl's World. Ayan. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. 3 million. Aray, nangalay ako. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Patamsak pa ako, mga lalabs. Ayan, si Jing Premier po. Meron siyang premier, si Jing. Taytay Channel, Miguel Love, shout out. Taytay Channel, thank you so much. Taytay Channel, Miguel Love, shout out. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Taytay Channel, mga lalabs. Lalabin po natin. Nilmar, ayan, Nilmar, Miguel Love, shout out, lalabs. Thank you so much from Taytay Channel. Taytay Channel, ayan, nagbaba ng bahay. 3 million daw. Miguel Love, shout out.
Ayan, 4 million daw Miguel Love shout out. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, Perlis. Dikit ko to sa'yo ulo lalabs, Perlis. Tamsak pala to. Kuya Ogie, Miguel Love shout out. Kuya Ogie TV, Miguel Love shout out. Tamsak host. Ayan. Kuya Ogie, Miguel Love shout out po. Ayan, meron ka ng jacket, Kuya Ogie. Tamsak, salamat po sa patamsak. Ayan. Kuya Ogie, meron ka na pong jacket. Ayan, meron ka na pong jacket, Kuya Ogie. Thank you. Miguel Love shout out. 2 million daw Miguel Love shout out. Thank you so much, 2 million. Ayan. Ayan, punta tayo kay Jing. Kuya Ogie, nagbaba ng bike, Kuya Ogie. Ayan, musta host? Ganda naman ni host. Ayan, thank you po. Kuya Ogie TV, Miguel Love shout out. Salamat. Kuya Ogie TV, thank you po. Kailangan lagi maganda. Adorable, Miguel Love shout out. Adorable. Ayan, 5 million daw Miguel Love shout out. Kuya Ogie, nagbaba ng bahay. Mga lala, patamsak po ako sa premier ni Jing, mga lalabs, nakapin po. Sa Pinas po kayo, host. Opo, adorable, nasa Pinas po ako. Nasa Pinas ako, lalabs. Noong 21. Noong 21 pa ako dumating. Pahinga muna tayo, puro na lang work. Relax muna dito sa Pinas. Ayan. Pareho tayo, 19 naman ako dumating. Wow, mashallah. Ano ka, lala, vacation ka lang, adorable? Magkasunod lang pala tayo.
Ano ka, adorable, ano ka lang, vacation? Vlog Waray Elias, mega love shoutout. Tamsak Puhos. Ayan. Ayan, premier padikit balik agad sukli. Ayan. Ayan, vlog Waray, may premier, lablabin natin. Oh, host. After 2 months, balik ka na. Ako, matagal pa siguro. Siguro after 1 year. Pahinga muna. Palablab po sa premiere. Thank you from Pearl's World. Ayan. 2 weeks lang ako, host. Wow, 2 weeks ka lang, babalik ka na agad. Ang bilis naman. Ayan. Emergency lang ba yung pag-uwi mo? Ayan. Saan ka ba sa ibang bansa, Lalabs? Ayan, patamsak pa ako nakapin. Ayan, vlog Waray. Tamsakan kita, Lalabs. Kuya Ogi TV nagbaba ng bahay, Kuya Ogi. Ayan. Si Kuya Ogi po nagbaba ng bahay, Kuya Ogi. Yung buko lumilipad-lipad, natusok yung mata ko. Ayan, patamsak pa ako nakapin mga lalab. Jing TV, ayan. Si Jing po nakapin, patamsak naman lalab sa premiere ni Jing. Thank you so much. Dito ko sa bahay mo, Waray. Vlog Waray, tamsakan natin yan. Kaya ano tayo nagkadikitan eh. Kay Elos. Kay Madam Ara. Tamsay. Ayan, Rino. Love shout out. Yan na si Rino. Tamsak. Rino, may love shout out. Ayan. Jing TV channel, dating dikit, dantasok. Ayan. Rino, may love shout out. Ayan, nagbaba ng banyo upload video. Ayan. Ayan, may bagong upload si Rino, mga lablabin natin. Ano yung upload mo na naman, Rino? Saan ba hinahanap ko? Ayan, mag-comment ka para di ko sunugin bahay mo. Ambot. Thank you for rescuing Steven Michael. Walrads Lalab, mega love shout out. Walrads. Thank you for coming again. Give me likes, Walrads. Don't forget to give me likes, Walrads. Thank you so much, Walrads Lalabs. Thank you. Wait lang, Reno. Mag-comment tayo dyan. Wait lang. Hinahanap ko si matamsakan eh. Si Blagwaray, ayan. Full pack sa nakapin host. Ayan. Good morning, my friend. Kuya Jong, good night. Good night, Kuya Jong. Mega love shout out sa lahat ng loyal. Ayan. Sana all loyal. From Kuya Jong. Ayan, Waray.
Dati man tayong dikit lalab suwaray. Hindi ko nga yung video ni Reno. Sobrang ganda mo, host, from Bruchito Channel. Ayan. Thank you so much po, Sir Bruchito. Ayan. Ma'am, promote YouTube channel from Benji TV Official. Ayan. Pearly Dan, Miguel Love, shoutout. Pearly lalabdan daw si Reno, lalab, pasuklian na lang. Ayan. Ayan, Reno, sa bahay mo ako. OMG, huwag mamili ng mga subscribers, lalo sa mga nag-LS. Huwag kayong mamili. Pasok lang ng pasok. Ayan. Para kang manikahos yung sa kotse. Gago. Kuya Ugi TV. Yung parang sa kotse ba? Yung ano? Yung di gumagalaw? Zafar, mega live shout out. Zafar, thank you so much. Ayan, Reno Pusa dan from Bruchito Channel. Kuya Ugi nagbaba ng buy, Bruchito TW. Ayan. Ayan, 9 million daw. Mega live shout out. Zafar, nagbaba ng buy, Zafar. Ayan. Mga lalas, patamsak naman ako sa nakapin kay ano, kay Jing. Sa premiere niya mga lalas, patamsak naman po. Salamat. Ayan, Rino, pinapanood ko pa yung video mo na wag mamili ng mga ano, nag-LS. Ayan, si Zafar, nagbaba ng buy, Zafar. Wag mamili ng mga subscribers, lalo sa mga nag-LS. Ayan. Jeremy Calibo, mega love shoutout. Dan Tamsak sa nakapinhos. Ayan. Kuya Tusok from Reno. Kuya Jong, tusok na daw si Reno sa'yo. Ayan. Sa official nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in daw. Mega love shoutout, 6 million. Ayan, Reno, meron ka pang harang, Reno. Ayan, Reno, pinapanood ko. Ayan, Reno. Ayan, si Zafar nagbaba ng bahay. Zafar. Ayan, Reno. Birds. Ano ba yun? Verse 3. Gatas to eh. Ayan, si Zafar nagbaba ng bahay. Zafar. Kuya Pabs, mega love shout out. Harang, ayan. Pearless Word harang. Salamat lalab sa paharang. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin. Sir Bruchito, nandito ka pa? Mga lalab, patamsak naman po sa nakapin, sa nakapin. Zafar official nagbaba ng bahay. Zafar. Ayan. Palablab po may premiere. Thank you from Pearless World. Kuya Pabs, mega love shout out. Tamsak. Tamsak host. Ayan. Ayan, Kuya Pabs, salamat sa patamsak. Ayan, si Kuya Pabs nagbaba ng bahay. Zafar Ishak, nagbaba rin ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. 4 million daw sa Miguel Love shout out.
Safar, ayan, nagbaba ng bahay si Safar. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. 5 million. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. 4 million. Mga lalabdan na po kayo sa nakapin. Patamsak po sa nakapin. Ayan. Jing TV, tamsak dan from Kuya Pabs. Ayan, Kuya Pabs, salamat. Bells Lalab, Miguel Love, shout out. Bells Adventure Channel. 20 tamsak, thank you. Ayan. Kuya Pabs, nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out. Ayan. Palablab premiere from Pearl's World. Ayan. Lablabin natin si Pearl's World, mga lalab, sa kanyang premiere. Ayan. Bells Adventure Channel, nagbaba ng bahay. Bells Adventure. Kuya Ogie, nagbaba rin ng bahay, mga lalabs. Kuya Ogie TV, lablabin po natin. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, para magpin na tayo ng bago. Leonor Haranghos. Ayan. Reno, salamat lalabs, Reno. Kuya Ogie OTW from Bells Adventures. Ayan. Harang from Pearl's World. Ayan. Pearly lalab, salamat sa paharang mo lalab. Salamat. And mga lalabs, yung aking member, binababa po ni Nightbot, Ara and Elos Vlog. Ganda talaga, parang manika na si Annabel. Ambot Rino, oy. Kuya Ogie, dating dekit dan tusok from Pearl's World. Ayan. Papaus na ako ah. Sa susunod Rino, maggagaw na ako. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Baby ko, si Kulot. Ayan. Dan na kayo sa nakapin. Kuya Ogie, nandito ka ba Kuya Ogie? Yan na ba yung bahay ni Kuya Ogie? Si Kuya Ogie, ang laki ng bahay. 4.57K. Ayan, sana all. Ayan, tamsakan pa natin si Kuya Ogie. May premiere pala to. Tamsak Kuya Ogie. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out 6 million. Thank you so much. Baka magalaw na naman yung mic ko. Ganun. Babalik ka pa ba sa abroad? Hindi pa, Reno. Matagal pa. Wag na muna, kararating ko lang eh. Kararating ko lang, pababalikin mo na naman ako. Pahinga muna, Reno lalabs. Puro na lang abroad. Piyogi tamsak sa premiere. Jing dan tusok. Ayan. Kailangan mo daw ng totoong microphone. No need. Ito, totoong microphone to. Gagi. Ba't meron ka bang totoong microphone, Reno? Nasaan? Di bang may RAM? Reno. Kiraulog talaga si Reno kahit kailan. Reno, meron kang totoong microphone. Buang ka talaga, Reno, oy.
Microphone na buhay. Ayan. Loko-loko ka. Saan yung microphone na buhay? Gumagalaw-galaw ba yan? Malakas ba yung ano niyan, sound? Hindi ba yan nagpuputol-putol? Reno? Loko. Nasa kapitbahay nyo. Wala. Ayaw ko. Mga expired na. Mga lustrade na. Hindi na nagana. Overuse. Overuse na Reno. O, pag ginawakan mo, puputi mata mo. Hindi naman, ayan o. Hindi naman pumuputi Jeremy, mega love shout out. Kuya Pabs, baba ka ng bahay, Kuya Pabs, nang mapin kita lalabs. Ayan. Jeremy Kalibo, nagbaba ng bahay, mega love shout out. Jeremy. Kuya Pabs, baba ng bahay, Kuya Pabs. Perlas Wardan, Tosok, Dikit All Package. Ayan. Bells, Adventure Match. Ayun naman tayo ng tubig. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million. Narinig mo ba rin may music ako? Kaso lang mahina. Wala yung dati kong music eh. Yung buhok ko, tumatama sa bibig ko ang kate. Dapat nagbaon ka ng Pakistani. Sira ulo ka. Hindi pwede ang Pakistani dito. Loko. Ayaw ko ng Pakistani. Malambot daw yun. Malaki nga pero malambot. Malambot daw yun, Reno. Jeremy Calibo, Dan, Dikit, full pack from Bell's Adventure. Ayan. Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Dapat sinubukan mo. Ayaw ko subukan. Sa Pilipino lang ako, Reno. Ayan. Mars Channel, lalabing love shout out. Loko ka, Reno Ayan, Bell's Adventure, nagbaba ng bahay. Bells. OTW host, Bells. Ayan. Ayan, Bicula ng Uragon, Jeremy Kalibo dan. Kuya Pabs, baka ng bahay, Kuya Pabs. Nang mapin kita, Kuya Pabs. Mars Channel, nagbaba ng bahay. Mars Channel. Mga lalas, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan. Danap po ba kayo kay Jeng? Ayan, si Kuya Pabs po nakapin, Kuya Pabs. Sa Pilipino maalat, sa Pakistani maanghang. Mas maalat yung Pakistani, malambot nga. Ayoko sa meron dyan, si Zafar Ishaq is from Pakistan. Salamat, lang naman lalas. Ayun, palablab naman pa ako nakapin, mga lalabs. Bagay Pakistani sa'yo dahil hilig ka sa mga manghang. Hindi ako mahilig sa manghang. Tama lang, Reno. Tama lang, Reno, yung ko. Hindi naman ganong manghang. Yung Zafar na lang sa'yo.
Malayo yun, nasa Pakistan. Pumapasok lang yun sa LS ko. Mga lalabs, naka-pen, palablab naman po. Ayan. Pearless Word, palablab may premiere mga lalabs. Jeremy, dan sa'yo. Jeremy, dan sa'yo. Ayan. Ayan, nag-ikot-ikot na naman na grabe, oy. Hindi, wow. Ayan, si Rino nagbaba ng bay dating dikit sa nakapin idol. Ayan, Kuya Pops, dating dikit si Mars Channel. Dating dikit sa nakapin idol. Dan sa'yo, host Bell from Cherry May Kalibo. Ayan. Ayan, lalabs, Bell lalabs. Dan sa'yo si Cherry May. Pabalikan na lang. Dating dikit sa nakapin idol from Mars Channel. Playing your harang host. Ayan po, nakapin. Kay Kuya Pabs. 6:58 na siya.